it's me, Jade Rodil, and welcome back to Jade and Rodil Vlog. So for today's video, i-review ko sa inyo ang in-order ko sa Lazada, which is the hair dryer and volumizer. So yan siya. Yung price niya dati is 2,112, pero ngayon, mabibili mo na lang siya ng 950 pesos. At yung store na pinag-orderan ko is the Ubator or Ubator. Hindi ko alam kung ano yung exact pronunciation niya. So, makikita nyo dyan yung store. So, ngayon, i-review ko sa inyo to. Buksan natin kung ano yung laman niya sa loob. So first, ito yung laman niya, yung mismo product. And then, meron din siyang manual. And, meron din siyang clip. Pag pinag-layer mo siya. And then, meron din siya suklay. Ayan. And gloves. Para maiwasan yung init nung sa dryer. Pero, hindi ko na siya gagamitin mamaya. So, yun yung laman ng box. And, so now, ito try na natin siya. So, bago ligo ako. And, try ko siya na basa yung hair kasi nakikita ko sa mga ibang vlog, sa mga ibang video na mas maganda daw siya pag basa yung hair mo. So, yan. I-layer natin siya. So, disclaimer lang po pala. Kung may naririnig po kayo na tilaok ng manok, yung mga alaga po namin yun na manok, so pagpasensyahan nyo na po dahil hindi ko po sila mapapatigil. Sorry for the background noise. So yan. Ito muna yan. Ito yung uunahin natin. Pala siyang nakalagay dito na high, low, and cool. So, mamimili ka dyan kung anong gusto mo. Pero sa akin, medyo ilolow ko lang siya para hindi mag-dry yung hair ko. And titignan natin mamaya kung may volume niya ba yung hair ko. So, yeah. When it comes to ano naman, bigat, hindi siya mabigat. Sakto lang siya. Ano lang siya, medyo malaki siya. Pero, good thing is 2-in-1 na siya, sukulay and dryer. So, mag-start na tayo. Medyo maingay lang siya. Pero ganito naman ng lahat ng mga dryer, hair dryer, diba? So guys, itatry naman natin siya ng high kasi medyo hindi na napapatuyo yung hair ko sa low. And kung palang o-order kayo nito, make sure na hindi yung hair mo dito sa bandang dito dahil humihigop siya ng hair. Yung hangin niya kasi dito is hinihigop niya yung hair mo pag malapit siya. So, avoid nyo. lang siya.
na siya. And medyo mainit lang siya. Pero maganda naman siya sa una. Tignan natin hanggang mamayang sa dulo kung maganda yung kakalabasan niya. So, second layer na tayo. Ayan. Medyo shiny nga siya. So, second layer. Ayan, oh, compare mo siya sa sa basa kong hair ko. Sa medyo kulot-kulot na yung hair ko dahil tumubo na yung toong hair ko. Rebonded kasi ako. Suklayin muna natin siya ng konti. Haba kasi ng hair ko eh. Kung gusto nyong malaman kung ano nga ba ang ginawa ko para humaba yung hair ko ng ganito, just comment down below, okay? So, papatuyuin na natin siya. So, yan. Second layer is done. Yan. Shiny nga siya. Guys, ito. Ayan yung pangalawang layer. Ayan yung kinalabasan niya. So, yung last part na lang, yung last layer. And then, makikita na natin kung ano nga ba talaga, kung effective ba talaga siya na hair dryer and volumizer or hindi. Ayan. So, ginagamit ko pala is yung high na temperature. So, start na natin. bago natin siya ituloy. Hindi pa talaga siya masyadong nakikita dahil
medyo basa pa yung hair ko. Yung part dito is kulit-kulit talaga dyan yung hair ko. So, makikita natin siya mamaya kung nag-i-straight ba siya or hindi. Hey guys! So, ito na ang naging resulta niya. Kung na ang humusga kung effective nga ba o hindi. Ayan. Ayan. Nag-volume naman siya. Ganun ka volume dahil nga mahaba yung hair ko. Pero yung sa mga ibang video, pag medyo maliit yung hair mo hanggang dito lang, mag-volume talaga siya. So for me, kung i-rate ko siya is 9/10 dahil effective siya. Dahil dati is kulot yung hair ko, pero after kong ginamit yung hair dryer volumizer is maganda siya. Yan. Medyo nag-straight yung hair. Compare kung hindi ko gagamitin yung hair dryer na yon. So guys, order na kayo ng hair dryer volumizer sa Lazada. Ilalagay ko sa description box yung shop na pinag-orderan ko nito. Hindi mo na kailangan bumili ng blower dahil dito sa 2-in-1 hair dryer and volumizer is sulit na talaga kung ito ang bibilin mo. At makakamura ka pa dito kung ito ang bibilin mo. So, order na kayo sa Lazada. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye guys!